Lord, handa na ako magpawasa. Hello mga Kapudibi! Today, Kakain po tayo ng Lutong Pinoy. Meron po tayong Ginisang taong, beef broccoli, at saka po yung linuto ko kaninang alupian dagat. Mura-mura lang po guys. At saka meron po tayong inihaw na tahong, inihaw na pusit, Sipo egg, pritong manok. Siyempre, Kain po tayo guys. Kain po tayo. Egg po. Gulay po guys. Tapos, lagyan ng rice, siyempre. Kapudibi, kain po. Kain po tayo guys. Saw-saw sarap. Toyo mansi. Masarap yung tahong pag sinasaw sa toyo mansi. Oo nga. So guys, beef. Lambot. Guys, mura-mura lang to. Fresh namin siyang binili. Ito. Alupian dagat. Mura lang yan. Oo. 50 pesos kilo. lang. At saka to. First namin binili to. Broccoli. Punta na kayo sa Guagua, bili na kayo ganito guys. Ang sarap. Tignan nyo. Titikman ko siya. Tuturuan ko kung paano bubuksan to. At paano kakainin. First time ko kasing kakainin ko yun. Hindi ko alam kung paano kakainin to guys. Para siyang ipis na malaki guys. Oh my God. Ako din, first time ko kakainin to. Ngayon lang talaga. First Yan, time guys. lang. Hindi ko alam kung paano siya bubuksan. Pero try natin. Ano kayong lasa nito? Oo nga. Kasi inano lang sa amin nung nagtitinda. Kawawa kasi yung nagtitinda guys. Sawawa talaga. Sabi niya kasi, oh my God. Yan. Sarap na. Sarap guys. Malinam Matamis. lang. Malinam lang. Oo. Sarap nga, matamis. Guys. Kapag meron kayo nakita na sa palengking ganito, bumili na kayo guys. Napakasarap. Pero di ba pag nakikita mo sila, parang lang, nakakatakot siyang tignan. Oo. Pero hindi naman pala. Masarap siya. Sabi nga ng pamangkin ko, nakakadiri daw. Nakakatakot. Parang siya kasi eh. Ano ba yun? Yung maraming paa. Oo. Parang siya, lipan. Yan. Yan. Lipan. Oh my God. Oh my God, nakakaano yun. Hindi ko alam pa ano yun. Kasi kapampangan ako guys. Sorry guys, mga Kapudibi, kapampangan talaga. Kapampangan, May F. Ano ba yan? Yun na yun. Ito yun naman. Yan guys. Kaya sa Ito po, Yan guys, ito yung niya. Ito yung pinakalamin niya guys. Yan. Para siyang ipon. ipon. Kaya guys, kain na po tayo. Sarap. Hipon. Pero guys, alam niyo mga Kapudibi, Oo. medyo dahan-dahan lang po yung pagbukas niya kasi parang matinig gano'n. Oo nga. Yung dito niya kasi magaspang siya. Dahan-dahan lang po. Lalo na kung yung bata yung kumakain. Alalayan na lang mga nanay. Siyempre, alam mo na yung mga bata, di ba? Pagkatapos po namin kumain, guys, po kami, magpapahinga lang, tapos mag-gym ulit. Oo. Yan. Halata ba nag-gym kami, mga Kapudibi? Oo nga. Kala nyo lang, hindi na. Tingnan mo, guys, naka-makeup pa ako niyan, mag-gym ako. Magugulat na lang yung magtuturo sa akin, guys. Hindi ko alam kung kailan pa niya ako ni Kuya. Yan. Kung hanggang ka na sa
Ayan guys. Hmm. Laki. Ang laki guys, oh. Tignan nyo. Ano ba yan? Ayan. Fresh ang tawag doon. Yan guys. Oh. Tignan nyo naman, napakaputi niya. Tikman natin. Sabi ng ate, masarap daw to. Kasi napakamahal ng pusit. Hindi sa tawa ka dyan. Hmm. Ang sarap ng pusit. Alam niyo guys, nung binili namin to sa palengke, fresh na fresh pa yung sahog. Naglalakad pa to guys. Oo, yun ang binili na naglalakad pa to. Fresh na fresh niya eh. Naka-makeup. Naka-makeup pa yan. Tapos, isaw-saw sa toyo, diba? Sarap talaga. Ano ito? Ano sabi mo? Beef broccoli. Yan, ang sarap guys. Yung beef broccoli po, linutod po ni Ate Ganda. Yan po. Kailangan palakpakan po natin siya guys. Yay! Masarap. At siya naman nagluto nito. Yan. Oo, yan guys. Siya nagluto niyan. Tsaka yung tahong. Oo, kaming dalawa yung nagluto niyan. Kasi kami din yung kakain. Yan guys. Oo. Nakikita niyo yan guys. Ang laki. Ang laki no. Sarap din ng chicken guys. Niluto din niya. Mag-iisa lang. Oo. Parang ano siya, parang bubble gum na ano na. Okay. So, Bakit? parang bubble gum yung laman na puset guys. Parang di masyado luto. Parang sa gano'n sa pao. Alam niyo mga kapatid, tamang-tama ito yung naghahanda ng para sa fiesta, yan. Yung sipo egg, tsaka yung broccoli. Pag may birthday, okay ako. Simple lang niluluto yan guys. Parang gusto ko makakaw. Gusto ko makakaw. Coke. Alam niyo na, pag kumakain, di mawawala yung Coke. Diba, nag-gym tayo, bawal yung Coke. Masarap kaya. Alam mo na, mag-gym na. Guys, meron din po akong YouTube channel. Ayan, Pakipalo Babaeng na. Maarot. Pakipollow na lang po guys.
babaeng maarot. Yan, salamat. Like, share, and search. Ano yung ano? Basta, yun na yun. Alam nyo naman yun, guys. Comment na lang kayo doon. Subscribe! Yun, basta, yun na yun. Salamat, guys. Matatawa kayo dun. Oo. Doon yung mapapanood yung ano namin, yung gym namin, guys. Saka yung mga makeup tutorial niya. Oo, makeup makikita tutorial, niyo yun. doon yung makikita. Alam niyo, guys, kapatid ko yung pusit. Bakit? Serena ako, guys. Serena? Yeah. Ako yung gumanap na ano, Jezabel dati. Anong 19? Hindi ko na matandaan, guys. Yung lino, ano yun, kagat na Tagalog yung linumod. Nalunod? Ayun, nalunod. Hindi kasi ako marunong lumakoy noon. Ang nangyari, nalunod ka? Sabi ng direktor, hindi ka pwede. Hindi ka pwede? Ano daw dapat sa'yo? Kaya ako na lang gumanap na Darna. Yan, guys. Darna. Na, lumulunok na bato. Ayan. Baka ibang bato naman nilulunok mo, ah. Hindi. Bato yun. Sigurado ka. Mm-mm. Hindi, ah. Masarap na ano, beef roll. Malambot yung beef. Kasi ikaw na, kaninang paliluluto yan, siyempre. Lalambot talaga yan. Oo nga. Tama ka. Sibuyas, guys. Kakain tayo ng sibuyas. Dati akong isang Arabo. Dati din ako isang Arabo, guys. Sarap. Uy, tingin mo ako nun. Ito. Oo. Sinisang. Saan? Tingin ba? Lilisang. Labang ko siya. Ako siya eh. Wala tayong kutsara. Ito na lang ganito. Oo. Sarap naman yan, guys. Bawal magkutsara. Alam mo, yung maliit kami, guys. Ito yung ginagawa namin kutsara. Pag naglalaro kayo. Oo, kapag naglalaro kami. Yan, guys. Ito yung ginagawa namin kutsara. Kapag magsasandok kami ng kanin, ulam, kung ano-ano pa. Ay, excuse me, guys. Yan, ito. Kasi bawal yung Barbie noon, guys. Napapalo kami sa tatay namin. Kaya ngayon ka na lang nag-Barbie. Oo, ngayon lang ako nag-Barbie. Nag-Barbie. Kailan ko lang nalaman na bading ako, guys. Yan. Nagulat din ako sa sarili ko, guys. Hindi ko nga pala alam, isa pala akong Barbie. Hindi, dati siya naglalaro ng basketball yan. Oo. Oo. Kala nyo, hindi ako marunong mag-basketball. Dati akong basketball player. Ayan. Doon lang ako sa baba nanonood, gano'n. Kasi hindi ako marunong mag-shoot. Kaya doon lang ako sa baba, guys. Kala ko taga-palangpak ka. Hindi. O kaya taga-dala ng tubig. Ayun, tagadala ng tubig, guys. Nahiya lang ako sabihin sa inyo, guys. Ay, bakal.
Ituro mo sa kanilang paano niluto to. Yung, Ito. ito guys. Tuturo ko sa'yo kung paano niluto. Simple lang. Simple lang to guys. Alupihan dagat. Panoorin nyo lang po sa babaeng maarot. Doon yung makikita kung paano ko niluto to guys. Alupihan dagat. Din doon. Makikita niyo si Ivana. Oo, Ivana. Doon yung makikita si Kung paano nagluto si Ivana. Oo. Paano yung Kaya punta na kayo doon sa ko. Masarap na guys. Ayan guys. Na ang aso. Ayan. Pasensya na po guys. Meron na handa yung aso sa amin. Aso ko. Aso po niya. Meron naman nata siyang kaway. Dahil nag-gym kami guys, tubig lang ako. Ganyan? Sarap naman yung tubig guys. Chicken boy. Ano ka pa? Message na yung boyfriend mo. Wala akong boyfriend guys. Since birth, single ako guys. Kaya dyan, handa na ako. Magpawasak guys. Yes. Grabe na naman. Guys, handa na ako. Yan. Magpapawasak na ako. Kasi nasa tamang edad na ako, guys. Ganun. Gusto na kasi ng nanay ko magiging ako. Alam mo, sabi ng nanay ko, magmamaster daw ako. Talaga? Tapos? Pero yung madre, Gusto mo? gusto ko may jowa. Kaya sabi ko kay guide, Ang gusto mo kay God? sabi ko kay God, Lord, handa na ako magpawasa. Ayan. Ibigay niyo na sa akin yung Guys, ang gusto ko sa chicken yung buto-buto. Mas masarap siya. Masarap ng inihaw na
pang rice. Ang pang rice? Ano yan? Huwag na mamaya na yan. Grabe, sarap. Oo nga guys, ang sarap. Bitin ako sa rice. Tingnan mo guys, oh, sarap. Tingnan mo siya guys. So, paano mga ka-foodie? Tinan namin ka. Mamaya, tutuloy na lang namin mag-rice pa kami ulit. So, don't forget to subscribe, like, and share, share. and comment. Bye-bye. Bye-bye!